Today, November 21, re-reviewin natin yung mga kumpanya na mayroong mga highlighted news dito sa ating merkado. So unahin na natin ang kumpanyang Meralco. So they are planning to have a capex of 25 billion pesos to strengthening the distribution network in 2025. And also Phil REIT, they're going to target 95% occupancy rate. And also EastWest, they're going to eye double-digit loan growth ngayong 2024. And also itong EEI, so they're going to raise 2 billion pesos via private placement. And last ay itong Vivant, nakapag-secure sila ng 15-year supply deals for Palawan. Ito yung mga re-reviewin natin today, and let's see kung meron mga potential na entry dito sa mga kumpanyang ito. Mga pala si Renz, nagtuturo ng investing, and kung hindi mo pa ako masyadong kilala, panoorin mo itong video na pop up dito para magkaroon ka ng idea about sa akin. And ang channel na ito ay hangad na makatulong sa kapwa Pilipino na willing mag-invest dito sa ating merkado. So dito sa ating bagong portfolio tracker, pwede na tayo mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. So para magkaroon ka ng account, puntahan mo lamang itong more ng aking channel and pinutin mo lamang itong learn more about investing and mag-create ka lamang dito ng account. And kapag meron ka ng account, puntahan mo lamang itong portfolio tracker and pwede mo nang magamit itong, and ito yung mga step by step kung paano gamitin itong ating portfolio tracker. So unahin na natin ang kumpanyang Meralco. Sinasabi sa nakuha nating information, they're going to have a capex or capital expenditure of 25 billion for distribution business alone in 2025. Ngayong 2024, yung kanilang capex na inallocate ay nasa 22 billion pesos. So ito yung gusto ng company today, na maging efficient yung kanilang distribution network dito sa Pilipinas. So yung pagtaas ng kanilang budget sa capex ay para ma-improve yung resiliency nila sa mga paparating mga bagyo. Alam naman natin, no, today sunod-sunod yung mga dumarating na bagyo, and inahandaan nila for the future, no, in case na mangyari pa ulit ito, para maging handa din yung kumpanya. So dito clarify nila na yung 25 billion allocation exclusively cover distribution project. Separate and large budgets are designated for Meralco Power Generation Venture, including project under Terra Solar Philippines Inc. And according to the report, na very optimistic siya sa paparating ngayong taon na 2025 sa mga project, or not only the project but also the economic condition sa ating bansa. Another catalyst sa Meralco, yung kanilang customer base ay lumaki pa ng 3% compared to the same year last year. Ito ay nasa 7.7 million customer lamang, and today ito ay nasa 7.99 million. And they are going to expect na ma-reach nila yung 8 million customer by next month. So now, we have to conduct fundamental review sa kumpanyang Meralco as of today, November 21, 2024. Kanyang share price as of today, nang tinignan natin ito, ay tumaas pa ng 3% yung kanyang performance. So sila ay nag-list sa ating merkado noong 1992, January 8. Kung magpo-focus tayo dito sa Meralco, no, over the years talagang tumataas yung kanyang performance. 3 years ago, ang kanilang revenue ay nasa 275 billion pesos lamang. Today, ito ay nasa 465 billion pesos na. So malaki yung kanilang nilago, no, in terms of the revenue. So pinapakita lamang dito sa atin na continuous na lumalago ang kanilang revenue segment. Now, in terms of their income, ganun din, continuous din itong lumalago. Now, kung mag-focus tayo sa dividend ng kumpanya, dividend information, today ito ay nasa halos 8% na dividend yield, and ang pinaka-latest na pagbibigay nila ng dividend ay noong March 26, 2024. And from 1992, no? From 1992 nagbibigay na talaga sila ng dividend sa kanyang mga shareholders. And ang kagandahan dito ay growing yung kanyang pagbibigay ng dividend dahil ito sa talagang moat na kinikita ng kumpanya. And alam naman natin na kapag hindi ka nakapagbayad, especially kapag nandito ka sa Luzon area, Calabarzon, and many more, di ba? Kapag hindi ka nakapagbayad, talagang putol agad ang iyong kuryente. Kaya talagang dominant itong kumpanya pagdating dito, no? And in terms of performance na kanilang dividendo, in terms of their efficiency, para sa akin okay pa rin naman, no? Very quality yung kanilang dividendo na kinikater dito. Noong 2023, yung kanilang dividend ay nasa 22 billion pesos,
Samantalang kanilang free cash flow ay nasa 29 billion pesos. So mas malaki pa rin yung kanilang free cash flow pero hindi gaanong kalakihan yung separation. No? Now, in terms of valuation para dito sa akin sa Meralco, na in terms of my valuation as of today, ang aking nakuhang fair value dito ay nasa 247 pesos per share. Nang time na review natin ito, halos nasa 500 pesos na. So mataas na yung nilago ng share price nitong kumpanya. And now, susunod natin na pupuntahan na news ay itong fill rate. Now, pagdating sa fill rate, yung target nila ay magkaroon ng occupancy rate na nasa 95%. Ito ay very very long plan pa. So dito sinasabi nila ngayong before 2026 daw yung target nito. So I have an ownership din dito sa fill rate. Pero yun nga, 2026 pa yung kanilang target na maabot itong 95% occupancy rate. So paano nga ba nila ito gagawin? So sabi nila dito, kailangan nilang mapalawak yung mga customer base nila, not only to the dominant BPO business, no, but also sa mga iba't iba pang mga pwedeng mag-rent sa kanila. So ito yung kanilang plano. As of today kasi yung kanilang occupancy rate end of September ay nasa 83%. Medyo mababa yung kanilang talaga occupancy rate compared to the ibang REIT stock dito sa Pilipinas. Now in terms of information dito sa fill rate, kanilang revenue continuous itong bumababa. Ayan from 2019, yan continuous siyang bumababa. Now let's focus doon sa kanilang book value, tangible book value per share sa KPIs, tangible book value per share, and also in comparison din also sa book value per share. So mapapansin natin, kung mag-focus tayo dito, yung kanilang tangible book value per share noong 2023 ay nasa 7.90. Ang kanyang book value per share ay nasa 8.5. And today, in terms of this, marami nagsasabi na ang pagkuha, ang pag-value din ng kumpanya sa pamamagitan ng tangible book value per share o book value per share. So, para sa akin, as of today, sa kanyang pinapakitang performance, talagang definitely ako ay nasa hold pa rin dito sa kumpanyang ito. Although, even though na yung kanyang upside potential ay nasa 32% na, ang fair value dito ay nasa 4 pesos, nasa hold pa rin ako. Kasi, yun nga, in comparison to the ibang kumpanya, pagdating sa REIT stock sa ating bansa today, mababa talaga yung occupancy ng kumpanyang ito. And also, para sa akin, ay nababagalan ako sa kanilang development, And based sa pinapakita, ay alam naman natin na gusto natin na umaangat yung performance ng bawat stock dito sa ating merkado, or especially yung mga pinaglalagakan natin. And kung mag-focus tayo sa kanilang dividend history, ayan continuous na bumababa yung kanilang dividendo. Now, in order na makita natin na yung performance, magiging okay lang ako dito sa investment ko din sa fill rate kapag nakita ko nag-improve talaga yung kanilang occupancy rate, and also tumataas yung kanilang nakikita na natin na tumataas na yung kanilang revenue. And susunod ay EastWest. They're aiming a double-digit loan growth in 2024. So I think ito ay isang magandang kung talagang maabot talaga na naman nila yung double digit. And according to the report, yung EastWest ay talaga mayroong sustainable growth sa interest income nila by 26%, amounting to 6.5 billion in the first 6 months of the year. Yung kanilang auto loans, nagko-contribute ito ng 2.2 billion, and personal loan ay nasa 810 million pesos. And credit card accounted to 2.5 billion pesos. So maganda yung nilalago na kanilang interest income today. So ito yung kagandahan dito sa EastWest sa kanilang management today. So kudos to the management din nitong EastWest. Although na yes, lumalako ng sobra yung kanilang interest income. Okay, so nakakuha sila ng 2-digit growth. Hindi pa sila satisfied doon sa 2-digit growth, and they're going to improve sa kanilang business and sa mga client mismo ng kumpanya. Para sa akin to ay very very excellent na mindset para sa mga management, And kung focus tayo dito, yung EastWest, yung kanilang net income ay nag-increase ng 49% for the third quarter, amounting to 2.3 billion, bringing its year to date
net income up to 20%, amounting to 5.8 billion pesos. And yung kanilang 9-month revenue growth ay nasa 26%, amounting to 32.2 billion pesos. While the operating expenses din ay tumaas ng 23%, amounting to 17.9 billion pesos. So it is worth it na reviewin din natin itong EastWest today, no? And tignan natin kung ano yung piniperform over the years ng kumpanya. Mag-focus tayo dito in terms of performance na kanyang share price. Talagang continuous itong tumataas. Okay, so now in terms of the revenue, no? Noong 2023 yung kanilang revenue ay nasa 33 lang, and today ito ay nasa 37 billion pesos na. Way back 3 years ago ito ay nasa 23 billion pesos lamang. And makikita natin over the years continuous na tumataas yung kanilang compound annual growth rate sa revenue. Now in terms of dividend dito sa EastWest, so from 2016 nagbibigay naman ito ng dividend. So noong 2018, 2019, and 2020 hindi ito nakapagbigay ng dividendo, no, sa kanyang shareholders based sa record natin. And bumalik lamang sila sa pagbibigay noong 2022 na. Okay, so para sa akin in terms of income investor, hindi masyado to EastWest. In terms of valuation as of today, wala tayong makuhang data, pero if we are going to project this company based sa mga nakita nating performance, in terms of our assumptions dito sa EastWest, yung nakuha natin na fair value ay nasa 5 pesos per share in terms of low assumptions, and pinakamataas ay nasa 17 pesos per share. So para sa akin, mas justifiable today yung ating assumptions na nasa 10 pesos per share na intrinsic value. However, yung mga nakuha natin ditong assumptions dito ay very conservative pa rin ito until today, because yung sales growth over the years ng kumpanya ay nasa 12 to 16, and ang aking fair value, ang aking sales growth lamang dito, assumptions, ay nasa 15% lamang, and also nasa 10 times lamang ang aking PE ratio, ay nakakuha tayo ng 17 pesos na intrinsic value. So kung ito yung assumptions mo, yes, definitely nasa undervalued today ang kumpanya. And kung ito naman yung assumptions mo today, nasa hold ang kumpanya as of today. So it's a matter of perspective on how you look sa kumpanya. And para sa akin today, mas justifiable sa akin yung target price na nasa 10.29 pesos per share. So nasa hold ako dito sa kumpanya as of the moment. So yung susunod natin na pupuntahan ay itong EEI. So they are going to raise 2 billion pesos via private placement. So yung board ng EEI ay nag-approve to issue a 20 million preferred share with a par value of 50 centavo. It is an issue preferred share by way of private placement. So ito yung sinasabi dito ng report. And yung dividend rate ay nasa 6.75% per annum payable quarterly starting on the 3rd month of issuance. So ito yung sinasabi sa report. Now let's take a look sa performance today ng EEI. Ayun nga pala, bago natin makalimutan. So yung proceeds nun, yun nga, magre-raise sila ng 2 billion because para mapaganda yung kanilang balance sheet, and also para sa fund ng future projects ng kumpanya. So as of today, yung performance ng EEI ay continuous na bumababa din. And in terms of revenue history, from 2005 until 2023, over the past 19 years, meron itong 8% compound annual growth rate. And in terms of their income, hindi gaano kagandahan talaga yung income as of over the past years ng kumpanya. Pero today, medyo gumanda yung kanilang income sa kanilang trailing 12 months. Ito ay nasa 664 million na. Compared to the 2023, ito ay nasa 150 million pesos lang. Let's take a look sa kanilang financials. So yung kanilang utang ay lumalago talaga, So noong 2022 yung kanilang utang ay nasa 8.8 billion,
2023 ito ay nasa 11 billion na. Tumaas ito ng 24 o halos 25% na pagtaas dito. And meron itong debt to equity ratio na nasa 90% noong 2023. So in terms of this information and in terms of cash per share, so medyo mababa, no? Medyo mababa yung kanilang cash per share na nasa 2 pesos na information dito. In terms of dividend, from 1993 to 1997 nagbigay sila, and hindi sila nakapagbigay until 2008. Ayan, sa kanilang history. Based sa information na nakikita natin dito, pero hindi siya yung every year talaga nakakapagbigay ng dividend. Lalo naman natin na pagdating sa construction business, pagdating sa mga engineering business, medyo kapag hindi talaga maganda yung performance, not only the performance but also yung mga project, ay maapektuhan din yung balance sheet and also yung mga investor ng kumpanya. Now in terms of valuation, as of today dito sa EEI, wala din tayong nakuhang data sa ating auto valuation. Now, ang gagawin natin dito ay ipaproject din natin yung performance ng EEI. Based na nakuha natin, ang pinakamababa ay nasa 1 peso per share and pinakamataas ay nasa 4 pesos per share. Now in terms of performance today ng AEI, based na nakikita din natin sa pag-review din natin, mas maganda, no, na mababa pa yung ating makuha kasi yung pinakamataas ay nasa 4.25. Assuming na mag-grow yung kanilang revenue ng 10% and na kanilang PE ratio ay makakuha ng 15 times, which is sobrang taas na kasi yung kanilang trailing 12 months na PE ratio today ay nasa 12 times lamang. The best way para magkaroon tayo ng assumptions dito ay maging average lamang yung makuha natin. So, makakuha lang ang kumpanya ng ng 5% in the next coming 5 years and 10 times na PE ratio, makakakuha tayo ng fair value as of today na nasa halos 2 pesos per share. So, in conclusion, in terms of this valuation, para sa akin, ako ay nasa out muna dito sa EEI. No? Kung ako ay mag-i-invest dito today. Now, in terms of last stock na I think titignan din natin today ay itong Vivant. No? Dahil nakakuha sila, nag-grant sila nakakuha sila ng 15 years supply deal for Palawan. And based sa report na naandito, yung Paleco has formalized a 15 power supply agreement with DPI, a subsidiary of Cebu-based Vivant Energy Corporation, to supply 40 megawatts of contracted capacity. They are going to do that, no, sa Palawan kasi accommodation and food service sector are projected to grow by 31%. Based sa nakita natin dito, talagang ibig sabihin lamang nun, yung tourism industry doon sa Palawan ay gumaganda. Maganda na nakikita natin na ganito. And this development daw is crucial as Palawan continues to expand its infrastructure and services in response to rising energy needs, as Paleco General Manager said. So para sa akin, ito isang magandang news para sa mga shareholders din ng Vivant, ng VVT. So if we take a look sa kanilang performance, sa kanilang financials, as of today, ito ay nasa 17 pesos per share yung kanilang performance. And mag-focus tayo sa kanilang revenue over the years. Maganda talaga yung kanilang nilalago, no? And way back 3 years ago, ito ay nasa 3.7 billion pesos lamang until today. Ito ay nasa 8.2 billion pesos na yung kanilang revenue ngayong trailing 12 months. So maganda yung nilago ng kanilang revenue. And ang free net income nito, ganun din, no, gumaganda over the years. Over the long run, gumaganda, and meron itong 17% compound annual growth rate over the past 19 years. However, no, medyo pangit lamang today yung kanilang free cash flow. Negative, and noong 2023, negative din ito.
And noong 2022, negative din. So ito yung pinakamalaking negative loss nila simula noong 2005 na nasa 3 billion pesos na negative loss sa kanilang free cash flow. Maganda kasi dito talaga sa kumpanya yung management, yung return on invested capital, ROA and ROE. So for the years gumaganda ito. Kaya itong kumpanya ay nasa watchlist ko talaga. Now in terms of financials na kumpanya, in terms of utang, yes, lumalago yung kanilang utang from halos 6 billion to 7 billion in 2023, pero yung kanilang debt to equity ratio mababa lamang ito, nasa 40%. And assuming na itong kumpanya and itong kumpanya ay nasa electricity, energy and power subsector na ito, no? So maganda na ganito ko lang kababa ang kanilang debt to equity. So, if we focus naman sa pagbibigay nito ng dividend sa mga income investor, noong 1995 nagbibigay nito ng dividend, 1997, 98, 99. So, hindi sila napagbigay ng 2000 to 2004. 2005 na sila bumalik sa pagbibigay ng dividendo. And until now, nagbibigay na sila ng dividendo. So, from 2005 until today, nagbibigay na sila ng dividendo sa kanyang mga shareholders. So kung mag-focus tayo dito from 2005 here, so malaki na yung nilago ng kanilang dividendo, no? Ayan, until today. So from 3 centavo to 56 centavo na yung dividendo na nakukuha ng mga shareholders ng kumpanyang ito. So, hindi rin kasi kagandahan yung free cash flow ng kumpanya over the years, kaya isa din ito sa mga nagiging hadlang hurdle sa akin kung bakit mag-invest ako dito sa kumpanya. No? As long as na hindi ko nakikita na positive yung kanyang free cash flow, ay mag-i-stay ko pa rin ito sa aking watchlist as of today, no? Yung iba pang mga kumpanya na merong mataas na insider buying dito sa ating bansa, panoorin mo itong mga video nito dahil magkakaroon ka ng idea sa mga potential mong pwedeng paglagakan dito sa ating bansa today.